Guys, nandito po ako ngayon sa mismong Kabungawan Beach. At nakita niyo po yung lalaki na yon. Yun pong sinasabi na death pool. Parang yun po. Yun po. Nilapitan po ng lalaki. Lalapit po sila. Yun po mismo. Yun. Yung death pool na sinasabi dito sa Kabungawan Beach. So, nakita niyo po dito, marami pong mga nandito, mga naliligo. Sobrang lima po yung tubig. Ang pumis nyo yung sinasabing death pool. Medyo malakas na po yung alon. Ano po kaya? Ayan po, makikita niyo po doon sa mismong death pool. Mayroon pong gustong mag-attempt ng mga binata. Ayan po sila. Tinitingnan po nila kung kaya po nilang lumusong doon sa mismong death pool. Ayan po. Yun. Hello po. Tagasan po kayo, kuya? Tarlac po. Oh, Tarlac. San Carlos City, Pangasinan po ako. Hello po. Dito po ang gano'n, kuya. Madam po dyan. Yan po, madam po. Dito po. Opo. Yan, madam dyan. Kudaanin dyan. Ayan o. Hi naman po, ma'am. Vlogger po ako. Tagasan po kayo. Nueva Ecija po. Ano po pangalan nyo? Wow, ganda ni ate. Rain po. Ano po? Rain Strawberry. Wow, sige po. Enjoy po dito. Diyan po ang dami. Halali lang po. Ay, nakakasira siya ng chinelas. Ah. Sumisigaw. Tumusok yung bato sa chinelas. Ano? G! Namin kayo? Hello po ate. Tagasan po kayo ate? Taga dito lang po. Pangasinan. Saan po sa Pangasinan? Dito siya. Saan ba tayo sa Pangasinan? Hindi alam ni ate. Oo, saan ka po? Nakiano lang po kami sa kaibigan namin. Sige po. Thank you po. Tagasan po kayo ate? Hello po. Nagbablog po ako siya eh. Saan bababaan niyo kuya? Dapat nakachinelas kayo. Masakit sa paa yun. Ate, hi naman kayo sa channel ko. Naku, kawawa ng mga paa nyo. Ito tayo malamig. Pero guys, nandito po ako ngayon sa mismong Kabungawan Falls. Ay, beach po pala. So, dito po, sa area po na to. Makikita po ninyo. Ito po yung mismong death pool, yung sinasabi. So, dumadami na po yung tao dito. So guys, welcome po dito sa mismong Kabungawan Beach. Kasama ko ngayon ang aking
editor. So, dito po kayo dito sa mismong sinasabing death pool. Ayan po sila. Ayan po dito. Kampay pa ba pala? Wala ka? Iba ka na na. Doon pa tayo bababa? Tapak kayo dito. Ito yung may... Ito yung mga gamit para. Atin ba yun? Oo. Pwede mo i-show. Last shot. Ay. Wait ang Nakasan uli kayo? Taka na ba isiya po? Okay. May based na po. Mga Ilocano. Thank you. Welcome to Kabungawan Beach. Nagulong na po ako. So guys, nandito ako sa mismong death pool. Ayan po. So lalapit po tayo. Woo! Sobrang linis ng tubig dito. Takot. Una po yung dagat oh. So lalapit pa ako dito. Ako, sobrang init na po dito. Yan. Lapit po tayo dito. Samahan niyo po ako. Kung gusto niyo pong pumunta dito, wow. Hindi po kayo talaga dito. Makakamangha po. Yan, dito po tayo. Yan. Dito po tayo. Ako. Ito na po yung mismong death pool na sinasabi. Medyo yung sa hall na medyo maraming sila sa akin. Dami po dito. Wow. Ayan po. Oh, wow. Ganda po dito. Kamusta na po ako. Ito. Wow. Ito yun. Uy. Marami. Lumag po kayo nga tuwan ha. Lumag po na isang truck. Pinalawan niyo. Maabot mo di ba ba? Nakakapit na po. Pagbako ba? Sabay na. May picture na ako dito eh. Di ka nag-dive si Daddy. Wow. Doon daw siya magda-dive. Kuya, marunong gumanay. Wow! Woo! Ah! Wow! Ang lakas ng alon! Okay. Woo! Jokes.
guys, nandito na po ako sa mismong deck pool ng Kabungawan Beach. Wow. Okay. Yeah. Enjoy the beach. Yay. Nakatakot, ayaw ko dito. Ayun, si Kuya Hot, malon. Uy. Deadpool. Ayaw kong tumalon. Nalulun ako. Log lalim. Kuya, oh. Wow, Deadpool. Dahil sisira ba rin? Wow. Natin. Talon kuya. 1, 2, 3, go! Ooh. Wow. Ayos kuya. Ayun. Kuya. Ano yan? Ha? Hindi pa ako lalaman. Ayun. Ooh. Ayun. Kung may lalim si kuya. Tingnan natin. Tingnan yung minutes siya nasa ilalim. Wow. Umahon na ito. Ang bigla. Wow. Wow. Galing natin yung. Pangalan? Oops! Wow, ang alot ng tubig. Nabasa na ako. Ay, nako. Kabungawan Beach. Ayun po. Malon, kuya. Dapat doon tayo eh. Walang paano. Tapos si ate, oh. Marunong lumangoy. Hindi ko kaya. Ayun.
Hello guys. Welcome to Kabungawan Beach, Deadpool. Ayun po. Ate. Ate. Hi ka naman sa vlog ko. Taga saan po kayo? Hey guys, I'm from Region 2, Tubigaw City, Cagayan Valley. Wow, thank you po ate. Thank you. Nagbablog kasi ako. Thank you. Anong pangalan mo ate? I'm Angel Lawagan. Angel Lawagan. Yeah. Okay, ako naman sa San Carlos City, Pangasinan. Okay. Bye-bye. Bye. Angel, Angel ang pangalan mo? Yes po. Huwag mong kalimutan ha, subscribe mo ako. Hey guys. Ayan. Vlog ka rin kung may time ka. Yes sir. Sige, thank you. Nakuhaan ko po kayo dun eh. Galing nyo ha. Mamaya, bukas po kayo video sa channel ko. Bakit saan? Ano ba yan? Hello po ate. Hello po. Hi naman ka sa channel ko. Hello po ate. Wow. Taga saan po kayo? Pampanga po. Oh, ang layo. Pangasinan po ako. Dito lang ako sa San Carlos. Hello po ate. Hi naman ka sa channel ko. Pa-subscribe naman po. Ayan. Upload ko bukas. Thank you po sa pagpunta po dito sa Kabungawan Beach. Ayan po. Tagapangpanggap po sila lahat. Taga saan po kayo kaya ate? Pampanga. Wow, Pampanga. Kayo kuya, taga saan kayo? Dito lang sa Pangasinan, San Carlos City. Wow. Hello Ay naman po sa channel ko. Ayan po. Thank you po, ma'am. Deathful. Dito lang po ito sa Pangasinan. Ano po pangalan ito ate? Avocado shake po sir. Avocado shake. Ayun po. Sarap ah. Kain po tayo. Avocado shake. Kain po tayo. Katabi ko sa Ay, kasama niyo po mga joiners. Oo. Pagkat kayo man ha? Ilocano kayo? Ilocano? Cebuana nga Ilocano, sir. Okay. Sige po. Matagal na kayo dito? Po? Matagal na kayo dito? Matagal na? 6 years. Wow. Opo. Grabe. Mayaman na kayo dito no? Ay, ako. Bon. Sana nga po. Napigsa-tiki tayo dito eh. Weekend lang yung ano, sir.
Huwag ako sama pag hindi ko gagawin yung drone. Ang saan mo? Hindi ako sama, hindi ko gagawin yung drone. Malaki yan. Sure ka, hindi mo gagawin? Hello guys! Welcome to Kabungawan Beach! Dito pa ako ngayon sa Kabungawan Beach. Wow! White sand beach talaga. Grabe po. Tara! Wala akong kasama dito sa Kabungawan Beach. Samahan niyo po ako dito. Maliligo po ako. Ayan, wala akong kasama. Ako lang mag-isa pumunta dito. Kinaya kahit mag-isa. Tara! Tara! Samahan niyo ako dito. Ayan po. Dami pong naliligo. Wow. So, tara, samahan niyo ako dito. Yan, ligo tayo. Wala akong kasama. Ang hirap mag-isa. Ito. Sobrang ganda dito sa Kabungawan Beach. Wow, hello world. Tara. White sand talaga siya. Oh. Sobrang hinaw. Ito. Grabe. So, first time ko pong pumunta dito sa Kabungawan Beach. Namiss ko ako sa ganda. Yan po, mga turista, iba't ibang mga lugar. Galing Maynila, Pampanga, Tugigaraw. So, ang dami ko pong namit dito. Nandun, dami pong naliligo. So guys, bye-bye. See you on my next vlog. Umakyat, walang bababa, talang mo. Lulutang naman siya dyan eh, lulutang. Lulutang siya. Suki Bells. Okay. So, ay naman guys, channel ko. Anong name mo, boy? Anong name mo? Pangalan mo? Pangalan? Antole. Ano? Antole. Ano raw ating pangalan? Anthony. Anthony. Say hi, Anthony, sa channel ko. Hi, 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 hi. Wow. Hindi pa si Tony eh. Dito tayo. Up. Saan ka pumunta? Huwag mong tatakasan. Hanapin kita sa bahay nyo. Pagkatanong kita. Okay. Hi ka naman sa channel ko. Yun lang. Anong name mo? Joanna May. Ano? Joanna May. Joanna May. Alam mo, first time ko dito sa Kabungawan Beach, ha? So, dapat galingan mo sa interview. Nag-aaral ka? Yes, no? Yes or no? Yes. Anong grade na? 8. Saan? Anong school? Sugarrock. Ha? Sugarrock po. Ay, maliligo ako dito. First time ko maligo. Kasi matagal na naman ako pupunta dito eh. So, ayan. Kita-kits tayo sa aking... Hi guys! Welcome to my channel. At kasama ko po ngayon ang mga gwapong taga-Kabungawan. Say hi! Pogi! Hi ka naman! Hi ka! Ay ano, nasa channel na kita. Wala ka nang ligtas. Ayan. Hi ka! Pogi! Anong name mo? Okay, kung sama mo, mahihayin eh. Ayaw ko nang mahihayin sa channel ko kasi ang YouTube ay mga gwapo. Ayan. So, yun o. Diba? Maliligo ako dito. Taga rito kayo? Okay. So, yun po guys. Bye-bye. Bye na kayo sa channel ko. Bye-bye. Good.